Matapos ang naging kakapusan sa plastic driver's license card sa maabot na Hulyo 25, mapuunang mag-issue ng Electronic e-Driver's License o EDL ang Land Transportation Office o LTO. Sigun sa pamayok ang LTO Bicol na si Francisco Ranches Jr., iniman ang sa indang kasimbagan nga ni masolusyonan ang nasabing problema. Ang mga may sadiri ng valid driver's license ang pwede sanang mag-access sa EDL. Bentahe man daan na igwa ng EDL. Siring halimbawa kung nawalat ng sarong motorista ang sa iyang physical license. Sa mga checkpoint kaya pwede na ining ipresentar sa traffic enforcers. Sa mga meron ng valid driver's license, ito po ay pwedeng isang pamamaraan na may pakita nila na meron silang driver's license. So, kumbaga po, ang driver's license kasi merong physical at ngayon by virtue of this bagong panukala ng DOTR at LTO, meron na rin electronic. Yung electronic naman, nakabase kung ano yung record mo sa yung physical license. Alagad para sa motorcycle driver na si Charles, daiman kay ni mabebenepisyuhan ang kadakla na motorista urog na itong mga bakuman teki. Sabi niya magayon man ining lakdang kanduang opisina, alagad laom niya na mas makabilog pa ni mas magayon na programa ang LTO asin DOTR na mapapakinabangan kan kagabsan. Okay naman yan nilabas nila pero ako hindi optional yung maglabas sila ng e-driver's license. Sigun kay Ranches maski igwa ng e-driver's license, mas maray man giraray na darakan mga motorista ang sa indang physical license. Yes, dapat dalhin nila pero kung just in case na hindi nila nadala, pwede po ito. Pwede pong ipakita ito. Katulad ngayon, kumbaga kung wala pa silang yung physical na lisensya, pwede itong ipakita. Yan, pwede. Kumbaga this is an option or add-on. Kumbaga maliban sa physical, meron ding electronic copy. Dugang pa niya bawal i-screenshot ang e-driver's license. Kasi ito, merong assigned na QR code and barcode na pwedeng i-verify ng law enforcer namin. So, yun po. Ito yun. It's just a digital copy of the existing valid driver's license ng isang nagmamaneho. Sa mga mauot magkaigwanin access sa e-driver's license, magpasiring sana sa website kang LTO asin mag-crear nin LTMS portal account. Mag-sign in gamit ang personal na registered email o client ID, asin bugtakanin password. Asin i-click ang digital ID button nga ni mahiling ang lisensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.